Naranasan mo na bang makakita ng babaeng lumulutang na walang ulo? Tiyak makakarelate ka sa hatid kong video ngayon na base sa totoong karanasan sa buhay ng kakatakutan. Kaya't kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay don't forget to subscribe at i-hit na rin ang notification bell nang palagi kang updated sa mga future uploads ko. 12 years old noon si Lenlin. Taong 2012. Hindi niya namalayang alas 10 na pala ng gabi. At nasa bahay pa ng kaibigang si Sinamar. Naaliw sa pakikipagkwentuhan. Tumingin sa labas. At namulatan nito ang napakadilim na kapaligiran, lalong-lalo na ang bukid na daraanan pauwi ng bahay na may kalayuan. Pinabauna ni Sinamar si Lenlen ng lampara sa pag-uwi nang makita nito ang kanyang daraanan, lalo't bukid ito. Inumpisahan ng humakbang sa bitak-bitak na lupa ng kabukirang daraanan. Ramdam ang malamig na simoy ng hangin. Tumingala sa langit at natuwa sa kanyang nakitang mga bituin. Sige sa paghakbang ng dahan-dahan lamang. Naisipang lumingon sa paligid na kanan. Ang dilim, napakadilim, palibhasa, malalayo ang kabahayan, kaya't wala man lang ilaw na magsisilbing tulong liwanag sana. Ang dilim naman ngayong gabi, bulong niya sa kanyang sarili. Lumingon naman siya sa kaliwa kung saan may mangilan-ngilan lamang na bahay. Biglang nagsipagtaasan ang kanyang mga balahibo sa braso. Napatigil ito sa paghakbang sa nakita. Sa hindi kalayuan, sa gilid ng puno ng alatires. Tama ba ang nakikita ko? Isang babae na lumulutang na walang ulo. Lumapit nga ako ng konti para mas makita ko. Madilim ang paligid pero bakit parang may bestida na lumulutang banda roon? Kay puting bestida. Bulong niya sa kanyang sarili. Humakbang ng dahan-dahan palapit sa mahiwagang bestida. Nang nasa 10 metro na lang ang kanyang layo, ay pinunasan niya ang kanyang mga mata. Baka naduduling lang o kaya naman may muta. Ngunit doon pa rin ang puting bestida na lumulutang. Kaya tiningnan niyang mabuti ang bestida. Nilapit ang lamparang ilaw na hawak. Sabay titig ulit dito. Ngunit biglang laki ng kanyang mga mata
nang makitang gumalaw ang bestida. May paa, ngunit nakalutang. Pero walang ulo? Asan ang ulo? Nag-umpisa na siyang matakot. Hindi lang buhok sa braso na ngayon ang nagsipagtaasan, kundi pati na rin ang buhok niya sa kanyang ulo. At sinabayan na niya ng mabilis na pagtakbo. Hindi alintana ang bitak-bitak na lupa, kung matisod man, dala ng kanyang matinding takot. Sinubukan niyang lumingon uli sa likod habang tumatakbo. Ngunit, laking gulat niya sa nakita. Ang babaeng walang ulo ay sumusunod sa kanya at nasa likuran na niya ito. Mamang! Mamang! Mamang ko! Sigaw niyang patuloy na sambit habang mas binilisan niya ang kanyang pagtakbo sa abot ng kanyang makakaya. Hanggang sa narinig ng kanyang ina ang sigaw nito sa kalayuan. Pagod na pagod kay bilis ng pintig ng kanyang puso nang dumating sa bahay. Buti na lang lumabas ng bahay ang kanyang ina't takang-taka sa hitsura. Anong nangyari sa'yo? Bakit ka tumatakbo at sumisigaw? Tanong ng kanyang ina. Mamang, may multong babae, lumulutang, mahabol sa akin. Sabay turo sa likuran. Asan? Wala naman. Masok ka na sa loob at nang uminom ng tubig. Nang mahimasmasan, saan banda mo nakita ang multo? Sa gilid ng alatiris na aking nadaanan. Sambit niya sa kanyang ina. Ah, nagparamdam sa'yo ang multo ni Rose. Isang taon na ngayon ng kanyang kamatayan. At binaon sa gilid ng alatiris ang dugo na nakuha sa kanya. At doon mo siya nakita dahil doon lang niyan magpipirmi kung saan binaon ang kanyang dugo. Marahil wala sigurong nakaalala sa kanyang kamatayan. Kaya nagparamdam sa'yo. Paliwanag ng kanyang ina sa kanya. Mula noon ay hindi na niya inulit ang madatnan ng gabi sa bahay nila sina Mar o kahit anong gala nito. Dahil malaking epekto ang naging kanyang karanasan ng kakatakutan.